Mga kwento ni Selmo. <laughs> ako nga pala si Ronron. Ron, Tubong Antike. Tandang-tanda ko pa taong 1996. Nasa edad 15 anyos na ako ng mga panahon yun. Palagi akong kasakasama ni Lolo Berting. Saan man siya magpunta? May diferensya kasi ito sa paningin. Kung kaya't ako ang palaging umaalalay sa kanya kapag may pinupuntan siyang taong gagamutin. Isang bantog na albularyong bulag ang aking lolo berting. Hindi naman talaga siya bulag noong kabinataan niya. Kaya lang naman siya wala ng paningin. Yun ay dahil sa pakikipagsagupa niya sa isang mantas isang uri ng aswang. Nung nasa edad 40, mahigit pa lamang siya. At sa kasawiang palad ay naisahan siya ng nilalang na yon. At nakalmot ng mahabang kuko nito ang kaliwang mata ng aking lolo. Dahilan ng kanyang pagkabulag sa kanyang mata sa kaliwanon. Naapektuhan naman ang kanyang kanang mata. Nung una ay nanlalabo lamang ito pero... Hindi naglaon ay tuluyan ng nabulag ang mga mata ni Lola Berting. Simula noong mawalan siya ng paningin, sikat na siya sa palayaw na Berting Buta, o sa Tagalog, Berting Bulag. Simula nung mabulag siya ay ako na ang palaging umaalalay sa kanya. Ayaw kasi siyang payagan ni Lola Marciana na lumabas noon ng bahay para manggamot sa ibang baryo kung hindi ako kasama. Dahil natatakot si Lola Marciana na baka mamaya ay may mangyari na namang masama kay Lolo. Sa oras na abutan na naman ito ng dilim sa Nga pala, maisingit ko lamang po. Bata pa lamang ako ay ang Lolo at Lola Marciana ko na ang nag-aruga sa akin. Kaya naman malaki ang utang na loob ko sa kanila. At kung tutuusin ay mas malapit pa ako sa abuela at abuelo ko kaysa sa mga magulang ko. Isang beses, habang nagsisibak ako ng kahoy na panggatong sa gilid ng bahay, narinig ko na may kinakausap si Lolo Berting sa harapan ng bahay namin noon. Napapalakas na kasi ang boses nung kausap niya. Kung kaya't panakanakang naulinagan ko ang pinag-uusapan nila noon. Ano bang pinag-uusapan nila at napapalakas ang boses nila na parang nag-aaway? Tanong ko pa sa sarili ko. Saglit kong itinigil ang ginagawang pagsisibak noon. Naglakad na ako papunta sa harapan ng bahay. Nakita ko si Lolo Berting na kausap niya ang kumpari niyang si Mang Doming. Narinig ko ang usapan nila patungkol sa aswang na namiminsala o mano sa baryo namin. Alam mo kasi pareng Berting, wala kaming ibang pwedeng panghinalaang pumatay sa alaga na aming kalabaw, kundi aswang lang. Sino ba naman kasing salbahing tao ang papatay ng kalabaw at naman loob lang yung kinuha, di ba? Malungkot yung boses ni Mang Doming nun. Dagdag pang wika ni Mang Doming ay nag-iisang kalabaw lamang raw nila yon. At katangi-tanging kaagapay sa paghahanap buhay. Paano na lamang umano ang iilang taniman nila ngayong wala nang alaga niyang kalabawa? Hindi ko na alam yung gagawin ko. Grabing pagsubok itong dumating sa buhay ko pare. Baka naman nagkamali ka lang pareng doming. Baka mga ligaw na hayop lang ang dumali sa alaga mo. Wika naman ni Lolo. Sunod-sunod na umiling si Mang Doming at nagsabi na hindi talaga siya maaaring magkamalinon. Malakas ang kutob niyang aswang umano talaga ang dumali sa alaga niya. Ay nako, matagal na panahon nang walang aswang na nananalasa dito sa lugar natin. Yan akala ko ay matatahimik na tayo. Pero bakit ngayon pakiramdam ko? Muli na naman tayong susubukin ng panahon. Anya pa ng matanda. Hayaan mo pa rin, Doming. Makikiramdam ako mamayang gabi kung aswang nga ba talaga yung pumatay dyan sa alaga mong kalabawa. Kapag nalaman kong totoo ang hinala mo, sisiguraduin ko sa yung hindi abutin ng kinabukasan yung aswang na yon. Tugon naman ni Lolo. Tumingin ng diretsyo si Mang Doming kay Lola Berting at nagwika ng... Papano raw mapapatay ni Lolo ang aswang na sinasabi niya? Dahing isa na itong bulag. Baka mamaya, imbis na si Lolo Berting ang papatay sa aswang, siya pang pa matodas. Wala ka bang bilib sa kapitbahay mong albularyo? Ano pa't naging tanyag akong albularyo kung hindi ko kayang makipagsagupa sa mga aswang, di ba? Kahit na ganito na ang kalagayan ko, ay kayang-kaya ko pa rin makipagbakbakan sa mga aswang. Natawa na lamang din ako sa sinabi ni Lolo. Dahil kahit kailan talaga ay idinadaan niya lang sa biro kapag may pumupuna sa pagiging bulag niya. basta, ikaw na ang bahala kung ano yung balak mong gawin pa bertinga. Ang sa akin lang ay pinaalalahanan lang kita. Hindi ka na katulad noon na malakas pa at ang paningin. Kung kailangan mo ng tulong, magsabi ka lang. Palagi ako nakahandang tulungan ka. Natigil lamang ang usapan nilang dalawa ng tawagin na ni Lola Marciana si Lolo Berting. Pinapapasok na niya ito dahil may sasabihin siya ritong mahalaga. Nilapitan ko na si Lolo Berting at inalalayan na maglakad papasok. Kinagabihan nga, paglabas ko ng kwarto para sana'y uminom ng tubig ay nakita kong nakaupo lamang sa tabi ng bintana si Lolo. Batid kong nakikiramdam lamang siya sa paligid nun. Gaya ng napag-usapan nilang magkumpare kanina. Tinanong ko siya kung hindi pa ba siya matutulog. Mag-aalas dosi na ng hating gabi. Sinabihan niya akong may inaabangan siya. Dahil malakas ang pakiramdam niyang darating nga sa gabing yon ang aswang na sinasabi ng kanyang kumpare. Hello? Kung sakali mang darating yung aswang na tinutukoy ni Mang Doming, ano naman po yung gagawin nyo? Bahagya siyang umiti. Sinabihan niya akong kung ano pa nga ba raw ang dapat gawin sa mga nilalang na hindi marunong lumugar. Pumapatay sila ng mga alagang hayop na mga kababaryo natin. Kaya nararapat lang na patayin sila. Dahil kung hahayaan lamang natin silang patuloy na namiminsala. Baka sa susunod, isa sa mga kababaryo naman natin ang kanilang bibiktimahin, di ba? Sa bagay, tama po kayo. Ah, uh, gusto niyo ba ng kapilo? Ipagtitimpla ko kayo. Nagwika si Lolo na mas mabuti pang ipagtimpla ko na lamang umano siya ng kapinon. Nang sa ganon ay hindi siya dapuan ng antok. Kanina pa raw kasi siya hikab ng hikab at parang hinihila ng kanyang katawan patungong higaan. Sinabi ko sa kanyang sandali lamang at ipagtitimpla ko siya ng kape. Kagad akong nagtungo sa kusina. Nagtimpla ng dalawang tasang kape. Naisip kong sasamahan ko na lamang si Lolo Berting para naman kahit papano may makakausap ito. Pagkabalik ko ay inabot ko sa kanya ang kapingyon. Nagpasalamat siya at inilapag sa lameseta ang tasa ng kape. Sa totoo lang, kahit bulag si Lolo, kabisadong kabisado niya ang lahat ng sulok sa loob ng bahay. Maging ang kaliit-liitang kagamitan sa bahay namin, ay alam na alam ni Lolo Berting kung saan ito nakalagay. Ganun rin sa labas ng bahay. Kabisado rin ni Lolo Berting ang pasikot-sikot doon. Kahit na hindi ko siya samahang maglakad, ay alam niya kung saan siya pupunta. Minsan tuloy ay naiisip kong may gumagabay sa kanyang hindi nakikitang nilalang. Lo, sa tingin mo talaga aswang 'yung pumatay sa alaga ni Mang Doming na kalabaw? Kawawa naman 'yung tao. Nawalan na ng panghanap buhay. Yun na nga lang yung namumukod niyang maaasahan sa taniman, no? Nawala pa. Hindi ako kumbinsido, Sir Seth, na aswang ang dumali sa alagang hayop ni Mang Doming. Sapagkat simula noong dumating ako sa bahay ni Lolo Berting, wala naman akong napapabalitaang ang may aswang na nananalasa sa baryo na yon. Takot lang ang mga itong makasagupa si Lolo dahil na bulag na ang abuelo ko, ay mas malakas pa ito sa kalabaw. Hindi ako sigurado kung aswang ba talaga yung pumatay sa alaga ng kumpare ko. Pero masasabi ko lang apo, malakas ang kutob kong may nakapasok na namang aswang dito sa baryo natin. Nang nasa kalagitnaan na kami ng pag-uusap, nagulat ako nang biglang itinaas ni Lolo Berting ang daliri niya. Sumenyas ito. Nang ibig sabihin ay tumigil na muna ako sa pagsasalita. May itinuro ito sa labas ng bintana. Nang tumigil ako sa pagsasalita ay nanindig ang balahibo ko sa batok at pakiramdam ko ay gumapang ito sa buong katawan. Nang makarinig ako ng sunod-sunod uh, na pag-alulong ng aso. Nandiyan na siya. Nararamdaman ko na, bulalas pang wika ni Lolo Berting. Napakunot noo ako at naitanong sa mahinang boses kung sino ang sinasabi ni Lolo. Yung aswang, nandyan na. Napasinghap ako noon. Agad na sumilip sa siwang ng bintana. At noong nakasilip na nga ako mga kagiliw, Napatakip na lamang ako ng bibig at pigil ang hininganga. Hindi inaalis ang tingin sa labas ng bakuran ng bahay namin noon. Sa kadahilan ng may nakita akong babaeng may mahabang kasuotang kulay itim. Ang nagbabalik balik ng lakad sa labas ng bakura namin. Panay rin ang pagsinghap nito na parang asong may nalalanghap na pagkain at hinahanap niya yun kung saan naroroon. Sa unang pagkakataon ay nakaramdam ako ng takot sa sarili. Hindi ko lubos maisip ang napakapangit na wangis ng matandang babaeng na silayan ko sa labas ng bahay. Kuba ito. Baku-baku ang mukha na aakalain mong Tinubuan ng maraming galis at braso na nakalitaw sa mahabang kasuotan nito. Paruot pa rito ang paglalakad niya. Pagkatapos ay hihinto sa harapan ng bahay, sisinghap sa hangin na animoy may naaamoy na pagkain noon. Naririnig ko rin ang mahinang paghagok nito na para may namumuong plema sa dibdib na hindi mailabas-labas noon. Sa mahinang boses ay tinanong ako ni Lolo Berting. Kung nakikita ko na baraw ang nilalang na tinutukoy niya. Tumangu ako at takot na takot na inihayag sa kanya ang nakakapangilabot na itsura ng nilalang na iyon. Huwag ka matakot ako. Tapo. Ang mga ganyang klaseng nilalang ay hindi dapat kinatatakutan. Dapat sa mga yan, pinapatay o kaya naman ay binibigyan ng leksyon para magtanda. Wika ni Lolo nun. Maya-maya pa ay narinig kong nag-usal si Lolo Berting ng mga lingwaheng hindi ko maintindihan. Tapos ay tinapik niya ako ng tatlong beses sa balikat at nagsabing magiging maayos na ako. Matapos niya akong tapikin nun. Sa maniwala man kayo o sa hindi, Bigla na lang nawala na parang bula ang kaninang takot na nararamdaman ko. Nakahinga na ako ng maluwag at napawi na ang kabang nararamdaman ko noon. Hello? Ano pong ginawa niyo? Bakit bigla na lamang nawala yung kaninang takot na nararamdaman ko? Saglit na tumikim si Lolo Berting bago nagsalitang... Uh, isang orasyong pangpoder at sa bulag ang kanyang ginawa. Nilagyan niya ako ng poder sa katawan nang sa ganoon ay hindi ako makaramdam ng takot nun. At higit sa lahat ay hindi ako makita ng nilalang na nasa labas ng bahay. Dito ka lang sa loob ng bahay, Apo, ha? Ha? Teka, bakit lo? San kay pupunta? pagtatakang tanong ko sa abuelo ko nang makita ko siyang tumayo nun. Sinabi niya sa akin lalabasin niya lang raw ang nilalang na yon at bibigyan niya lamang ng leksyon. Nang sa ganoon ay hindi na pamarisan pa ng ibang nilalang na naglalakas ng loob na pasukin ng baryo namin para maminsala. Isang malaking insulto para sa akin ang ginawang kapangasan at pagpasok dito sa teritoryo ko ng animal na yan. Sambit ni Lolo. Tumayo na rin ako. Sinabi ko sa kanyang sasama ako sa labas ng bahay. Hindi ako papayag na mag-isa lamang siyang haharap sa nila lang na kanina pa naghahanap ng mabibiktima dahil sa baka mapano siya. Mas mabuti na yung kasama niya ako para kahit papano ay makatulong ako at makaalalay sa kanya. Pero mariing nagwika ang abuelo kong mas lalo lamang siyang mahihirapang kalabani ng aswang kung sasama pa ako sa kanya. Dahil magiging sagapal umano ako, hindi siya makakalaban ng maayos sa aswang. Dahil iisipin niya pa ang kapakanan ko sa oras ng bakbakan nila ng nilalang na yon. Kung sakali man. mas mabuti nang dito ka lang sa loob ng bahay para hindi ako mag-alala. Anya. At naglakad na palabas ng bahay, bitbit -bit ang buntot pagi noon. Napahinga na lamang ako ng malalim dahil hindi ko napilit si Lolo Berting na samahan ito sa labas. Naisip ko rin na tama siya. Baka mas makakasagabal lamang ako sa gagawin niya kapag lumabas pa ako ng bahay noon. Matapos kong maisara ang pintuan, ay nagmadali na akong sumilip sa siwang ng bintana para alamin kung ano ang nangyayari noon. Inihanda ko na rin ang sarili ko kung sakali mang may hindi magandang mangyari kay Lolo. Tatakbo ako kaagad sa labas ng bahay para saklolan siya. Mariin kong hinawakan ng isang dipang kahoy na ginagamit ni Lolo Berting napangsaklay saklay sa tuwing pumupunta siya sa ibang sitio o purok Habang nakasilip ako, nakita kong nagmamadali ng maglakad ang abuelo ko papalapit sa matandang hukluban. Nakasalukuyan ay nakangisi ng nakaharap kay Lolo Berting at walang humpay ang pagtulo ng laway. Sa isang kurap lamang ng mga mata ko, ang kaninang matandang kubang nakatayo sa hindi kalayuan. Pigla na lamang nawala. Sa halip ay isang dambuhalang pusang gusgusin at galisin ang nakita kong walang tigil sa pag-angil nun. Klarong-klaro ko yung nakikita mga kagiliw. Dahil sa liwanag ng buwan na tumatama sa kinaroroonan ng nilalang. Tagaktak ang pawis ko habang pinagmamasdan na ng abuelo kong nagmamadaling maglakad. Pasugod sa nilalang na para bang hindi siya bulag noon. Hindi ko maiwasang mamangha habang pinagmamasdan si Lolo dahil daig niya pa ang isang matikas na binata kong kumilos. Panay ang paghampas niya sa ere ng buntot ng pagi at naguusal ng mga kataga sabay ibinabato sa nilalang nun. Akmang susugod na sana sa kanya ang aswang. Pero ilang segundo lang ay nakita kong napaatras ito. At parang pusang takot na takot, mahambalos ng pamalo. Marahil ay hindi nito inaasan ang ginawa ni Lolo Berting. Bago pa man makalapit si Lolo, ay natanaw kong mabilis nang kumaripas ng takbo palayo ang nilalang. Sinubukan pa yung habulin ni Lolo Berting. Pero sadyang napakabilis ng nilalang na yon. Hindi niya na yon naabutan pa. Ilang minuto pa ang nagdaan bago ko natanaw si Lolo. na Napabalik na sa bahay. Noong makapasok na siya ng bakuran, ay nagmadaling binuksan ko ang pintuan. Lumabas ng bahay, at sinalubong siya para alalayan. Damuhong ka talaga! Hindi ba ang sabi ko sa'yo doon ka lang sa loob ng bahay? Abat ah, lumabas ka pa talaga? Paano kung bigla na lang nagpakita ulit yung aswang? O kung may iba pa palang nila lang yung nagtatago, edi napahamak ka pa. Ikaw talagang bata ka. Pagalit na wika sa akin ni Lolo. Sabay binatukan niya ako sa ulo ng makalapit na ako sa kanya. Hindi naman masakit ang ginawa niyang pagpatok noon dahil mahina lamang yun pero ramdam ko sa boses ni Lolo Berting ang pag-aalala. Nang makapasok na kami sa loob ng bahay, ay sinabihan niya akong matulog na dahil bukas ay may pupunta naman kami. Tinanong ko siya kung saan kami pupunta. Nagwika lamang siyang matulog na raw ako at huwag nang panay tanong ng tanong dahil malalaman ko lamang rin naman bukas kung saan kami pupunta noon. Nagtatanong lang naman po, ang sungit niya naman lo. Sige na, matulog ka na at huwag nang matigas ang ulo. Hanya at isinara na ang pintuan ng maigi. Kinabukasan, maaga pa lamang ay inaya na ako ni Lolo na pumunta sa isang purok. Tinanong ko siya kung ano ang gagawin namin sa purok na pupuntahan. Sinabi niya na may aalamin lamang siya noon. Kaya samaan ko raw siya. Sige pula, Saglit lang at magpapalit lamang po ako ng damit. Tugon ko sa abuelo ko at nagmadali nang bumalik sa silid tulugan. Matapos kong makapagbihis noon, nagpaalam na ako kay Lola Marciana. Binilinan niya naman akong bantayan ko raw si Lolo Birting at umuwi din kami kaagad noon. Sige pula, Ako na po yung bahala kay Lolo. Huwag po kayo mag-alala. Habang binabagtas namin ang kalsada, tahimik lamang si Lolo. Kapag sinusubukan kong magsalita, ay pinapatahimik niya ako at nagwiwikang may iniisip raw siya. Huwag umano akong madaldal dahil hindi siya makakapag-isip ng maayos noon. Sa pagdaan ng ilang minutong paglalakad, ay napansin kong biglang lumihis ng daan si Lolo hindi na kami sa kalsada dumaan. Bagkos ay sa isang makitid na daanan, papasok sa kakahuya ng tinahak namin. Nagtatakang tinanong ko si Lolo Berting kung bakit kami doon dumaan. Samantalang ang lawak-lawak naman ng kalsada noon. Ay nakuha po, huwag ka ng tanong ng tanong basta. Sumunod ka na lang sa akin. Iiling-iling na napapatawa na lamang si Lolo dahil sa hindi raw kumatigil sa kakatanong nun, hindi na lamang umano ako manahimik at sumunod sa kanya. Humingi naman ako ng tawad kay Lolo at tahimik na sumunod na lamang nun. Inisip ko na lamang na baka shortcut ang dinadaanan namin para mas mabilis kaming makarating sa lugar. Lumipas pa ang mahigit kalahating oras ay tumating na kami sa purok na sinasabi ni Lolo. Naglakad pa kami ng ilang minuto bago narating ang nag-iisang kubo sa tabi ng ilog. Sa tingin ko ay bagong tayo lamang ang kubo na iyon Sa kadahilan ng nakita kong kulay berde pa ang mga dingding na kawayan at ang bubongang pawid. Kakaiba ang nararamdaman ko habang papalapit kami sa kubo na iyon Dahan-dahang sumisikip ang dibdib ko para akong kinakapos ng hininga. Bagya ako pang tinapik ng ilang beses ang dibdib ko para lamang maibsan ang kakaibang nararamdaman nun. Ayos ka lang ba, Apo? Tanong ni Lolo. Ayos lang po ako, Lolo. Huwag kayong mag-alala. Sigurado ka. Para kasing nararamdaman kong kinakabahan ka eh. Ayos lang po talaga ako, Lolo. Huwag kayong mag-alala. O, edi sige. Sabi mo eh. Magsasalita pa sana ako nang makita kong nagmamadali nang naglakad si Lolo. Papalapit sa kubo na yon. Pagkalapit namin, sinapak ako ng napakabahong amoy na umaalingasaw sa labas ng bahay. Sunod-sunod na kumatok si Lolo Berting sa pintuan habang may tinatawag na pangalan at pinapalabas noon. Lumabas ka riyan, Pedring. May itatanong lang ako sa'yo. Lumabas ka riyan. Akala mo'y hindi ko matutuntun yung pinamumugaran mong bahay ngayon. Pwes, nagkakamali kang animal ka. Malakas ang boses na tawag ni Lolo Berting. Matapos kalabugin ang pintuan. Maya-maya pa ay nakita kong dahan-dahang bumukas ang pintuan yon. Iniluwaro o ng isang matandang lalaking halos lumuwa na ang mga mata sa kapayatan. Kita na rin ang mga ugat-ugat sa muka at leeg dahil sa labis na kaputian na haakalain mong wala ng dugo sa katawan nun. Anong kailangan mo birting na parito ka? Matagal na akong nanahimik kaya lubayan mo na ako. Sambit ng matanda. Ayop ka pala eh. Kailanman wala akong balak na lubayan kang demonyo ka. Ngayon, sagutin mo yung tanong ko ng diretsyo. Sino yung aswang na namiminsala sa baryo namin, ha? Alam kong kilala mo kung sino yung aswang na yon. Kaya sabihin mo na sa akin kung sino. At sabihin mo rin sa akin kung saan nakatira. gumisi ng nakakaloko ang matandang lalaki. At para bang pa ito sa kausap. Samantalang si Lolo Berting naman ay nahahalata kung kanina pa itong nagpipigil sa galit nun. Bakit Berting? Tanungan ba ako ng nawawalang aswang? Bakit sa akin mo tinatanong ang aswang na namiminsala sa baryon niyo? Sa galit ni Lolo Berting ay hindi niya na napigilan ng kanyang sarilit. Dagli-dagli niyang nilapitan ng matandang kasalukuyang nakatayo sa pintuan. Malakas na hinatak niya ito at kinuwelyuhan. Sasabihin mo sa akin kung saan nakatira ang aswang na yon? O ngayon mismo dito sa kinatatayuan mo, papatayin kita. Mamili ka! Tila nagulat naman ang matanda sa marahas na ginawa ni Lolo. Dahil sa nakita ko itong panandaliang hindi nakakilos at takot na takot. Maging ako nga rin ay nagulat sa biglaang ikinilos ni Lolo nun. ka lang. Kahit kailan talaga eh, napakamainiti ng ulo mo. Gurang ka. Naintakutang wika ng matanda. At pilit na inaalis ang kamay ni Lolo na nakahawak pa rin sa damit niya. Lo, tama na po yan. Awat ko. At marang inalis ang kamay niya sa damit ng matandang dinaig pa ang bampira sa kaputlaan. Nang binitawan na ni Lolo Berting ang damit, ay marahan ko na siyang hinatak palayo sa matandang yon. Kahit na binitawan na ni Lolo Berting ang matanda, ay patuloy niya pa rin itong pinagbabantaan. At sinabihang kapag hindi nito sasabihin kung saan nakatira ang aswang na namiminsala sa baryo namin, ay sisiguraduhin niya nga. Isasama niya ito. Sa oras na matyempuhan niya at mapatay ang aswang, sisiguraduhin lamang umano talaga ng matandang hindi matutuntun ni Lolo Berting ang tirahan ng nilalang na iyon. Dahil isasama niya ito pagbaon sa lupa kapag napatay niya ang aswang. Hindi umimik ang matanda. Sa halip Sir Seth ay tinapunan niya lamang kami na masamang tingin bago pumasok sa loob ng bahay. Naiinis ako sa ginawa ng matanda ng mga sandaling yon. Akmang papasukin ko na sana ito sa loob at bigyan ng isang sapak. Pero mabilis akong hinawakan ni Lolo sa braso at sinabihang umuwi na lamang kami noon. Nakuha niya na umanuwang sagot. Kahit na hindi magsalita ang matanda, sa pamamagitan ng kanyang gabay ay natuntun niya ang tirahan ng aswang na iyon. Huwag ko na umanong pag-aksayahan pa ng panahon ng matanda. Halika na po. Bilisan na nating umuwi sa bahay. Dahil baka mag ba ang lola mo. Lo, paano mo pala nakilala yung matandang yon? Sa mahinahong boses ay sinabi sa akin ni Lolo Berting na ang matandang pinuntahan namin ay ay ang dating bantog na aswang. Isa yung mantas na namiminsala sa ibang lugar. Nagulantang ako sa sinabi ni Lolo at hindi napigilan ang panlalaki ng mga mata ko. Hindi ko kasi lubos akalaing isang aswang pala ang taong kaharap namin kanina. Yung uugod-ugod na yon. Kaya pala ganun na lamang ang nararamdaman ko kanina noong papalapit kami sa bahay. Yun ay dahil hindi pala isang normal na tao ang nakaharap namin noon. Saad ko pa, kung alam ko lamang na aswang ang kaharap namin kanina, hindi sana hindi na ako pumayag na pumunta kami ni Lolo Berting sa bahay na yon. Marahil ay nahulaan ni Lolo Berting ang tumatakbo sa isipan ko. Kaya't sinabi niya sa akin huwag akong mag-alala isang hamak na mahinang aswang na lamang umano ang matandang pinuntahan namin na iyon. Sa kadahilan ng noong minsang nakasagupa niya ito, ay walang habas na pinaghahampas na ito gamit ang buntot ng paging inusalan ng orasyon. nung matalo niya ang aswang, binaunan niya ito ng marka sa katawan. Nang sa ganon ay hawak niya na ang buhay nito. At sa oras na maramdaman ni Lolo Berting na may bibiktimahin na namang tao ang aswang na iyon, Kahit na malayo pa ito sa kanya, ay kayang-kaya niyang magpakawala ng palipad hangin at pamarusa papunta sa matandang aswang na iyon. Nang sa ay muli na naman yung maparusahan at magtanda. Kaya naman dahil sa ginawa niya ay Nakontento na lamang na kumain ng mga ligaw na hayop ang matandang aswang. Hindi na ito nagkukumahog mambiktima ng mga sanggol. Buntis. O maging mga matandang may sakit sa iilang karatig na lugar. Sa pagdaan ng ilang minuto, nasabungan na kami ng baryo. Nagulat ako nang nagmamadaling tumakbo. Pasalubong sa amin si Mang Alex Inihingal-hingal pa itong nagsalitang. Mabuti umano at nakabalik na kami sa baryo dahil hindi niya na talaga alam kung ano ang gagawin niya. Bakit po mang Alex? May problema po ba? Diyos ko, mabuti na lang talaga at nakita ko kayo. Kanina kasi pumunta ako sa bahay niyo. Ang sabi ni Mang Marsyana, wala raw si Mang Berting. May mahalagang pinuntahan raw, kaya naman hindi na na ang iba pang sasabihin ni Mang Alex nun. Dahil sinabihan ko siyang, diretsyoin niyo na lamang ang sinasabi niya. At kung ang kailangan niya kay Lolo. Hindi yung marami pa siyang pasakali Ang anak ko kasi, napakataas ng lagnat niya. Tumitirik yung mga mata. Tulungan mo ako Mang Berting. Wala akong perang pang-ospital kaya sa'yo na ako lalapit. Pakiusap tulungan mo ako." Napabuntong hininga ako noon dahil ang akala ko may nilapa na naman ang aswang kagabi. O kaya ay baka na biktima na ng aswang ang pamilya niya. Nakakanerbius na kasi ang mga nangyayari sa bari noon. Huwag ka Alex, tutulungan kita. Tara na't bumalik na tayo sa bahay mo para makita ko ang kalagay ng anak mo. Narinig kong sabi ni Lolo Berting. Sandali po, H hintayin niyo ako mang Berting. Wika naman ni Mang Alex nun. Humabulit sa paglalakad kay Lolo. Nagmadali na rin akong maglakad at nang masabayan ko na si Lolo ay hinawakan ko ang braso niya para alalayan. Sinabihan niya naman akong wag na umano. Dahil kahit na wala siyang makita ay malakas naman ang pakiramdam at pandinig niya. Alam niya kung may mga nakaharang sa nilalakaran niya nun. Alam na alam niya Kabisadong-kabisado niya ang buong baryo. Lalong-lalo na ang nilalakaran namin. Hindi ko nga siya hinawakan. Tahimik na nakasunod lamang ako sa kanya hanggang sa makarating na kami sa bahay ni Mang Alex. Hindi pa man kami nakakapasok sa loob ng bakuran. Ay natanaw kong nagkakagulo na sa loob ng bahay. Nagkukumahog ng takbo papasok sa loob si Mang Alex noon. Agaran naman kaming sumunod ni Lolo Berting. Nasaan ang bata? Agad na tanong ni Lolo nang makapasok kami. Ipinakita naman siya ni Mang Alex papunta sa igaan ng anak nito. Habang dumadangoy-ngoy ng iyak na para bang namatayan. Mga kuneho kayo! Buhay pa yung batang ito ha! Iniiyakan nyo na! Magsitigil kayo sa pag-iyak! Galit na utos ni Lolo Berting matapos hawakan ng pulso ng bata. Umupo sa tabi ng higaan ng lolo ko at hinawakan niya ang noo ng anak ni Mang Alex noon. Nasa palagay ko mga kagiliw ay nasa edad siyam hanggang sampung taong gulang noon. Awang-awa ako habang pinagmamasdan ang nakaratay na bata. Kung pagmamasdan kasi para na itong walang buhay parang bangkay ng nakaiga at nagkukulay lila na ang bibig nun. Narinig kong nagwika si Lolo Berting ng napakataas ng lagnat ng bata. Sinabi niya ring naramdaman niyang minarkahan ng aswang ang paslit at mukhang ilang araw na yung binabalik-balikan ng nilalang. Hinarap niya ang mag-asawa at tinanong kung itong mga nakarang araw ba ay may kakaiba silang nararamdaman sa paligid o napapansin sa labas ng bahay Sandaling nag-isip ang mag-asawa pagkatapos ay nagsalita ang babaeng nitong nakaraan lamang umano ay may matandang babae siyang napapansin palaging kumakausap sa anak niya hindi niya yon kilala at lalong hindi umano yon taga-baryo dahil lahat naman ang naninirahan sa baryo namin ay kilala niya. Hindi naman umano siya nagduda sa ale dahil minsan niya na rin itong nakakwentuhan at talagang magiliw umano itong kausap. Sinabi rin ng ali na mahilig umano ito sa mga bata dahil marami umano itong apo. Anya pa ng babae. Ang mali niya lang ay hindi niya na itanong sa ale kung saan ito nakatira. Bukod doon, wala na siyang ibang napapansin pa. Sa gabi, wala ba kayong napapansin kakaiba? Gaya ng hayop na nagpapabalik-balik sa bakuran ng bahay niyo. O ano paman? Tanong muli ni Lolo Berting. At muling hinarap ang bata at sinimulan ng usalan ng mga orasyon ng panggagamot. Meron. May napapansin po akong asong galisin nung minsang magising ako ng alanganing oras. Sa ng padre de pamilya na si Mang Alex nun. Anya, kaya niya napapansin ang asong napakapayat at galisin. Dahil nang magbabanyo na sana siya, ay nakarinig siya ng mahihinang pag-angil sa labas ng bahay nila. Nung una ay hindi niya pinansin yon. Pero hindi pa man siya nakakalayo sa sala nila ay napansin niyang parang unti-unting nag-iba ang angil ng asong narinig niya. Nang pinakinggan niya nga ang ingay sa labas ng bahay ay para na yung boses ng babaeng dumadangoy-ngoy. Nasinabayan pa ng mabilis na pagkutkot sa pintuan ng bahay at parabang pusa o asong nagkakamot sa katawan nila noon. Tapos ay tumatapa ang paa nila sa pintuan. Para malaman niya kung ano ang ingay na naririnig niya sa labas ng pintuan. Sumilip siya sa butas ng dingding ng bahay nila. At nang makasilip na nga siya, ay doon niya nakita ang asong galising nakaharap sa pintuan ng bahay. At mayat-maya ang pagkutkot noon. Dapat nung una pa lang, naalarma na kayo kaagad. Hindi sana hindi na aabot pa sa ganito ang nangyari sa anak niyo. Nung may mapansin kayong kaduda-duda sa labas ng bahay, kumilos na kayo kaagad. Alam niyo namang may napapabalitang aswang na namiminsala sa baryo natin, 'di ba? Saad ni Lolo. Humingi ng pasensya si Mang Alex dahil naging pabaya siya. Masyado siyang nagpakakampante sa lahat ng bagay. Saglit na inutusan ako ni Lolo Berting na kunin sa bahay ang mga kagamitan niya sa panggagamot. Dalian ko mano para matapos niya kaagad ang panggagamot bago pa magtakip silim nun. Dahil sa kailangan niya pang puntahan ang nilalang na namiminsala para matigil na ang mga kababalagang nangyayari sa baryo. Nung nakarang araw lang kasi, mga hayop ang binibiktima ng nilalang. Pero mukhang palala na ng palala. Dahil mga paslit na ang inuumpisang biktimahin ng mga yon. Hindi siya papayag na may mangyari pang masama sa mga kababaryo niya bago pa siya kumilos. Ayaw niya nang maulit pa ang nakaraang namatayan siya ng kamag-anak ng dahil sa aswang kaagad na nga akong umuwi sa bahay. Hiningi kay Lola Marciana ang mga gamit ni Lolo. Sinabi ko sa kanyang nasa bahay lamang ni Mang Alex si Lolo nun. Dahil ginagamot nito ang anak ni Mang Alex na bunso. Matapos maibigay ni Lola Marciana ang gamit ni Lolo Berting, ay nagmadali na akong maglakad pabalik sa bahay ni Mang Alex nun. Pagkarating ko, ay inuumpisa na ni Lolo ang pagriritwal. Kagaya ng nakagawian ko, nagdurog na ako ng kamangyan at sinigaan yon sa uling. Hinaabot ko naman kay Lolo ang mga kailangan niyang halamang gamot. inutusan niya rin akong magdurog ng mga tuyong halamang gamot at ilagay sa umuusok na kamangyan na yon. Matapos kong sundin ang lahat ng mga inuutos niya, itinapat niya sa higaan ng bata ang umuusok na insenso habang patuloy pa rin sa pagbigas ng mga buhay na kataga. Alam kong sa ginagawa ni Lolo ay tinatanggal niya ang marka ng aswang sa katawan ng bata. Nang sa ganon, ay manumbalik na ang normal na kulay ng balat nito, matapos maalis ang markang iyon. Tahimik lamang akong nakaupo sa sulok habang pinagmamasdan ng ginagawang panggagamot ni Lolo. Sa pagpapatuloy ng kanyang ginagawa, ay inabot na ng takipsilim si Lolo Berting bago natapos ang panggagamot na iyon. Nahirapan siyang gamutin ng bata dahil bukod sa minarka nito ng aswang, unti-unti pang nilalaso ng batang iyon. Pinaabot sa akin ni Lolo Berting ang bote ng langis na may iba't ibang nakahalong ugat ng halamang gamot at buto ng gumamela selis. Matapos kong iabot sa kanya ang bote, ay naglagay siya sa kutsara at ipinainom sa batang yon. Nung una ay ayaw pang uminom ng paslit pero pinilit ito ni Lolo Berting. Pinisil niya ang pisngi ng paslit ng sa ganon. Ay mapilitan itong ibuka ang kanyang bibig. Nung maibuka na nga ay sa kanya isinalpak ang kutsarang may langis nun. Ilang segundo lamang ang nakalipas matapos malunok ng paslit ang langis na ipinainom ni Lolo Berting. Bumalikwas ito ng bangon. Walang ano-ano'y sumuka ito ng sumuka at halos hindi na makahinga sa dami ng isinuka niya. Halos lahat na yata ng kinain ng paslit ay inilabas nito. Kulang na lamang pati atay at tapdo at nito mailabas na rin. Naalarma naman ang mga magulang ng paslit. Akmang lalapitan na sana nila ito para aluin. Pero mabilis silang pinigilan ni Lolo Bertinga at sinabihang huwag lapitan ang anak nila. Pero Mang Berting, huwag ka magalala. Wala masamang mangyari sa anak mo. Normal lang na ilabas niya ang lahat ng mga nakain niya. Nang sa ganoon ay malis na ang lason sa kanyang katawan. Huwag kayo mag-alala dahil hindi niya naman maisusuka yung laman loob niya eh. Anya pa nito. Sa kahuli-hulihan nga ay may naisukang kulay berde na animoy lumot ang paslit. Sinabi ni Lolo Berting na yun ang lason. Yun ang ipinakain ng asong sa bata. Gabi na nang makapagpahinga si Lolo. Nung abutan siya ng pera ni Mang Alex ay hindi yun tinanggap ni Lolo. Itabi mo yung perang yan para sa gastusin niyo. Huwag mo na akong bayaran dahil hindi naman ako nagpapabayad. Maraming salamat po Mang Berting. Hulog ka talaga ng langit sa aming mga mahihirap na walang kakayang magpagamot sa ospital. Magsasalita na sana si Lolo Berting. Nang bigla na lamang may lumagapak sa taas ng bubungan na aakalain mong isang bugkos ng bunga ng niyog. Kagad na nilabas ni Lolo Berting ang buntot ng pagi at sinabi niyang naririyan na umano ang aswang. Ang siyang bumiktima sa anak ni Mang Alex nun. At yun rin ang namiminsala sa baryo. Marahil ay nalaman na ng nilalang na ginamot na ang batang biniktima niya. Bago pa man makalabas si Lolo, nagmadali nang kumuha ng itak si Mang Alex at sinabi niyang sasama siya kay Lolo na lumabas ng bahay noon. Kailangan niya umanong makaganti. Pagkalabas nila ng bahay, sinigawan ako ni Lolo na manatili sa loob dahil magiging sagaba lamang umano ako sa kanila. Matapos maisara ng asawa ni Mang Alex ang pintuan, Narinig ko ang sunod-sunod na kalabugan at sigawan sa labas ng bahay noon. Natakot na ako ng mga oras na iyon. Kaya naman hindi na ako naglakas pa ng loob na sumilip para alamin kung ano ang nangyari sa labas. Makalipas ang ilang minuto ay biglang tumahimik ang buong paligid. Napaiktad pa ako nang biglang may sunod-sunod na katok at narinig ko ang boses ni Mang Alex noon. Nang makapasok si Mang Alex at Lolo Bertinga, kita kong may bayad ng dugo ang buntot ng paging hawak ng abuelo ko. Nagkwento naman si Mang Alex na napuruhan nila ang nilalanga bago yun nakatakas. Kaya nakakatiyak silang hindi na yun sisikatan pa ng araw. Matapos ang pangyayaring yon mga kagiliw, hindi na kami muling nakaranas pa ng kababalagan sa baryo namin. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Hayaan nyo. At kapag may bakanting oras ako ay ikikwento ko naman ang iba pa naming karanasan ni Lolo Berting patungkol sa aswang. Maraming maraming salamat mga kagiliw sa pakikinig. Madako naman tayo sa shoutout request. Um, gaya ng pinangako ko po yung mga member natin. Maraming salamat sa mga bago. Si Maricel Z. Ramiro and Nene Demokrito at si Garciano Duran. Happy one month si gaming. Happy second month Jason Lopez. Happy third John Ryan Perez. Happy fifth Ameline Asis and uh, Elsa Gayakan. Asa Gayakan para Happy 7th, Shara Alegre and Gemeline Custodio. Happy 11th, Jane Pagubo. Happy 16th, Rina Candano. Uh, eh, Rina Candano. Happy 17th, Sus Paul Zaragoza. Happy 19th, Chubby Arnie. Happy 20th, Miss Francis Finalfaro, Jel Balasa, and Alice Danoy. Happy 21st, Janice. Happy 22nd, Jillian Sibayan. Happy 23rd, Mabil JL. Happy 30th, Miss J. Christine and Random. Happy 32nd, Esel Bautista. Happy 38th, Ligaya Punay. And happy 42nd, Catherine Abelinosa. Sa mga nag-message naman, shout out kay Mama Jenny Negrillo po from Nicole Jenel Negrillo. Hi, Ayan. Good morning, sir. Pabati po. Happy 37th month sa amin ni Mi Ignacio. Mikay, maraming maraming salamat, Bobby, sa pag-iintindi at pag-aalaga pag sa anak natin na ubod ng kulit na si Cairo. I love you so much. Mahal na mahal ko kayong dalawa. Sorry sa naging kasalanan ko. Ngayon, hindi ko na papabayaan pa. Ingat sa atin palagi. Gabay gabayan naman tayo ng Panginoon sa mga plano at mga desisyon natin sa buhay. God bless, God bless us all. Thank you, Sir Seth. More content and power to you. God bless you and your family. From Christian Tiokson. Sir, pa shout out, Gusto ko pong marinig na sinasabi niyo yung pangalan ko and birthday ko din po. Belated happy birthday kay Kyle and uh, Perhes. Ito na po yung pinakamasaya ng birthday ko, yung pag nabati ako, and pa-shout out na rin po para sa kapatid ko na mag-18 na ngayong January 16, bukas yun. Sobrang adik po talaga namin sa, talaga namin sa mga kwento nyo, and padamay na rin po si Papa Felicito, Jeremy, Angelo Gallardo, Saludar, maraming salamat, thank you po. Good day, pa shoutout po sa mga naglilipat ng manok dito sa BR Opti Farms, si Labalot, De Los Reyes, Michael Revelloza, Fredo, Buara, Arnold, Buara, Restar, Raymond, Gerald Espiga sa magkaaway na nagkaais na sila dahil kay Moju, Chris, uh, Christopher Mihares and Smooth Kaampued at sa magpipinsan na sila Tukpol Kondisyon, Hugo B. Uni, Pikachu B. Uni at sa mga palung-palu na kasama namin sa farm na sila Catherine Relevo at sila Kisi. Maraso stories always na ikinig kami dito. Salamat from June Antido. Uh, Hello kuya, pa po sa next upload sa family Lucero Behenya at Francisco family dito sa Manapla, Negros Occidental. Thank you po from Avic Behenya Lucero. And last but not the least, sir pa shoutout naman po sa inyo, uh, I'm your silent listener then all your channels na i-follow ko na sa YouTube from Stephanie Pamilaga. Thank you. Hello mga kagili, maraming maraming salamat po sa inyo. Happy Monday po.